Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa panganing kukuan laso mapmamanos salamakan nakaban kalilinta din nakakapipiya ginawa. Sabi tanod na imambagi na sa dunya na sampay salong na akhirat. Sagip man mambuha mga maranos sung nasiya ka na di pulilali lang na di ka na di kukurmat. Sabo ba ka no to aray na papala din. Nasimasimpur na sa gito abay ba kan na si Sami Inok. Sawan man mambudi ko ay maswamantang ko ki pumagulo na nakausulo po din yun na ay taroto paniro man ay sudi kang giginawain. Sa katinabon yun na itetangkay sa sudire na papala din na iwasalam. Tarin ibu na ipamagir ibimban deragi lang agumilang sarili awi akin nakaginapang berangkaw ay dumayan ang kukun na lagi gupang sila. Inaay ako nalalako na ba inipan ng kapan ay lukiya sa lamakuro na sabi ko pikisaya. Pero may mga lalag kagiyay dinasuran ay doon pa pinugudi na gumawa ta gumarani usumimbay na beda se ima se purinay ay do kadero bebeyakan ay napapaladain nakaginasila makang ay apamanan nalalag na ay apanganinakan ay adi nakatuloy sa nami pananad ay miyong salay no pag na ipinggiginawa yan ay mga lokasi tayo kadikuwa ay katawan
ubera na maturung sisirang kuno na diri di pagusuran apay di nasuki paraw diro na makapanumar kaya nga nugo na iniyan ako lang wadulutiyan sa tuwangan iniya nakamata di na binar ay na papala di na napanalamatang ko din na dumay mabiriya nakakagiya mapapayan tumanay yami dumay yami diri di kinagan ray na papala di natakidilo kasami ay akong mananalalag na didikalilimbinan kadirubiyawakan na bentugi sa minino nanan sa marasa atiguno bubuyakan kapiyapan na betumay na makabungkal sa tadum ako di nakabantay pagurimpayan niyan ako di kagiginawa naman ko abuburo din samarandan ay di do mga deto namang kuwa pagiruin to kawi saka peneduting bengana di sopeti bengano kau bu katawing kaniranong ko saladekang Samino kakabulog ka samayong ka kalian na tumakidi sudita kang ginawain tiguno bebaya ka nakakanubo no mipikir kaya nga sarang na ewa di bumakaterusan kaya pa manabinar na ayaki amatan ako din na bintadin na kabintadukan tangawan uluta kay nakapoy na nasanadukan nakasako mo kong indulo na naidedukan no mungko ang kuwa pag-inuman nati gunuba
derano nakae malambe ona soraino derano puro nako ditakang ginawain di gunung bibiyaka naraina papaladin sa labu kamay natawa binulawan na sarap napigay mo tayo nami ang dikiginawan tayo susa kasanay idido sa minap tuturoy na mayalong aman di na pendiraguan anada ako rin din na makanalita manarano niya kaya ginawain nagpiyagi uto din dido kanugong ko an nakamuta sarayan kanabari di mako lading kasadiwan sudirin bang kanak nakapaman ako paginungan sa irina pananadyo nanayin nanay sa mino kakaya pipikiran ka satongan ay di do bebeyak naray napapanay panahon niya ay kaya di nakiyata ay duti tago mararago na ginawa ko kaya piraan dew na deko kaya panunduwi manayari nari na kami ang desiragur so eminaya ko sa kapatinagan niyo ay dula lagi rang ko no na diri pagusuran dari di pagusuran dito pagsilusan amiyangan di ko din ipamulo kaya nang kupoy lalag ka matagiyan na kanugan say saremiyarang nirano na nagusugay kang giginawa sa ginan nilalago sa pwede na sana marakano at naso salama kan na kung dulo-dulo na niyaw